Parang kaparehas si Bagwis. Ayan oh, hinahabol si Bagwis oh. Ayan oh. Mga kasinag, magandang hapon. Update muna dito sa aming bahay na pinapagawa. Ito na siya mga kasinag. Natapos na naming lagyan ng porma yung paikot nito, tapos yung sa crossbeam niya. Natapos na yung mga kasinag. Ang ginagawa na lang namin ni Kuya Melvin itong pangantuhan. Ayan oh. Gagawa na lang namin ng ano yan, ng porma yung sa kanto, tapos itong sa gitna. Kung makapansin nyo mga kasinag, bakit yung porma na yun ay hindi nakapatong dyan sa crossbeam, dyan sa haligi. Ang nangyari po kasi nyan, iba kasi ang nag-umpisa magawa nitong bahay at iba rin ang gumawa nitong mga nakaraan. Kaya hindi nagtugma. Ito kasing ginamit nila para sa nosing nito, tres ang nilagay nilang nosing. Doon naman sa biga niya, ang nilagay lang naming nosing dyan ay dos. Kasi kung hahabulin namin ang tres na nosing, malaki ang biga na yan mga kasinag. Yung biga niya malaki, saka napakabigat nun pagka ganun kalaki. Kaya dos lang ang nosing sa taas niyan, tres ito. Ayan, di ba? Kung mapapansin nyo mga kasinag, kaya tayo. Ipakita ko sa inyo sa taas mga kasinag. At habang gumagawa kasi kami mga kasinag dito ngayon, habang nagpapanday kami, dumating si Bagwis. Andyan, nag-iingay. Kahapon na maghapon, wala si Bagwis. Hindi umuwi. Pero ngayon, umuwi siyang hapon. Kaya papakainin ko siya mga kasinag. Kung mapapansin nyo, simula dito sa gilid ko, ayan, pag ganun, diba? Okay na, nalagyan na namin ng porma mga kasinag. Bukas makakapagbuhos sa kami ng biga. Isang araw lang ito mga kasinag, bubuhusan. Yan, para buong buo siya. Yan o. Ayan. Marami kasi nagtatanong, gusto rin lang malaman kung anong plano ko. Ang plano ko lang mga kasinag dito, hanggang dito lang po ito. Matapos lang itong biga na ito, stop na muna ito. Kasi nga mga kasinag, wala na po tayong budget. Wala pa akong budget para sa bubong. Sa gagamitin aming materialis para sa bubong, wala pa akong budget mga kasinag. Kaya stop na muna po ito dito. Kasi mag-iiskwilahan pati. Ngayong katapusan nga, kailangan ko pang bumili ng mga gamit ng mga bata. Mga gagamitin nila sa mga school supply. Kaya stop muna ito mga kasinag, kasi 3 chikiting ko kasi yung mag-iiskwela. Yung mga gagamitin nun, hindi rin biro mga kasinag. Kaya ipagpasalamat ko na lang sa mahal na Panginoon na ipagawa ko itong bahay kahit hanggang dito sa biga na ito. Ma-stock man siya ng mga 1 taon or higit pa, at least wala na akong pangambang mga kasinag na magigiba agad siya, kasi may biga na. Pero huwag kayo mag-alala mga kasinag, pag-iipunan ko naman ito na mapabubungan ko lang, kasi marami pang tatrabahuhin dito mga kasinag. Pagkatapos ng biga na ito, marami pa, malaking budget pa ang kailangan ko para mapatapos ito. Kaya ngayon mga kasinag, ang tangi ko lang hiling sa inyo mga kasinag, huwag nyo pong skip ang ads sa ating mga viewers, subscribers. Suportahan nyo po lagi kami mga kasinag ni Bagwis. Ngayon mga kasinag, update ko naman kay Bagwis. Bababa muna ako. Okay. Ayan, pakainin natin si Bagwis mga kasinag. Ayan o. Andito yung daga. Ayan o. May daga pa ako doon mga kasinag na 4 doon sa malaking kulungan doon. Tapos ito kasi binigay lang sa akin, mga huli lang nila. Ayan. Ngayon humuhuli dyan si Bagwis. Pakainin natin siya. Narinig niyo mga kasinag, nagwawala na si Bagwis. Pahabol natin ito dyan sa palayan. Pasensya na tagaktak yata ang pawis ko. Maraming init kasi mga kasinag. Tsimpo-tsimpo kasi yung ulan dito sa amin. Ngayon mainit na naman. Pasensya na mga kasinag kung bihira ako na po kayo ma-update kay Bagwis. Kasi si Bagwis talagang napakalayas na. Bihira na siyang umuwi. Hindi ko alam kung saan nagpapara-standby ito. Bagwis!
Ayun si Bagwis mga kasinag, nasa itaas ng puno. Bagwis! Ano yung isang nasa itaas ng puno na niyog na yun? Na maitim. Uwak ba yun? O kaparehas ni Bagwis? Alamin ko mga kasinag ha, kung uwak o kaparehas ni Bagwis yun. Parang kaparehas ni Bagwis. Lapitan ko daw mga kasinag kasi yung pormahin niya oh. Oh, parang kaparehas nga ni Bagwis. Subukan natin lapitan. Kasi si Bagwis mga kasinag, ito oh, sa mababang puno, ayun oh. Doon sa taas na yung oh, sa itaas ng isang puno ng niyog. Oh, may maitim na malaking ibon din. Tingnan natin mga kasinag. Ayan oh, hinahabol si Bagwis oh, ayan oh. Uwak palan. Yun oh, hinahabol siya oh. Oh, galit yung dalawang uwak. Kala ko kaparehas din niya. Medyo nasisilaw kasi ako eh. Agaw nang sa araw. Bagwis! Gutom na? Ha? Gutom na ang baby Bagwis? Inaaway ka ba ng uwak? Bagwis? Inaaway ka po ng dalawang uwak. Oh, halika, may dala akong daga dito. Opo. Bagwis! Ito Adal na. Ayan oh, inaaway ng uwak mga kasinag oh. Inaaway yung dalawang uwak na. Hindi yung dalawang uwak oh. Ayun na oh, naglipad na. Ayun. Oh, Bagwis. Oh, halika dali. Oh, ito daga oh. Gutom ka na? Bagwis. Init. Grabing init mga kasinag dito sa pwesto ko. Ako na mabitawan ito. Baka makatakbo agad dyan oh, sa gilid. Halika na Bagwis. Bagwis. Alpasan ko na ka ito dito mga kasinag. Bagwis. Halika na. Halika na, baba na. Sabing init. Alas 2 na kasi ng hapon mga kasinag. Bagwis! Bagwis! Ayan, umipot na. Siguro bababa na yan. Ayan ang palatandaan ko kay Bagwis mga kasinag. Basta umipot yan, lilipad na yan. Pag hindi bababa dito o doon sa kabilang puno ng kahoy. Bagwis! O ayan na o, ayan na o. Halika na. Ito na o. Alpasan ko na ha. Bagwis! Ayan o. Ayan o, ayan na. Ayan na, dali. Habulin mo. Ayan na sa iyo. Ayan na, huwag mong tingnan. Makakatakas yan. Dalihan mo. Ayun, makakatakas pa, makakatakas. Habulin mo. Asa na? Okay. Nahuli mo? Ayun, nahuli mga kasinag. Very good. O sige, labas mo na dyan. Opo. Ayun, nahuli. Ayun. Huli mga kasinag. Nahuli na Bagwis. Very good. Gutom na gutom talaga oh. Kasi yung dibdib niya mga kasinag, ano siya? Kupis, wala talagang laman. Saan ka ba galing? Ha? Bagwis? Saan ka galing? Pagod na pagod ka na, hingal na hingal ka. Opo.
Hmm. May bagin kasi. Naiwan pati yung chinilas ko dun. Kala ko kasi mga kasinag hindi aabutan ni Bagwis. Kasi tiningnan lang niya eh. Dumaan sa harapan niya yung dagay. Baba makatakbo yan. Opo, wag mong bitawan. Buhay yan, buhay. Oh. Po, tatakbo yan, tatakbo. Oh, ayan na, oh. Hulihin mo. Hmm. Opo, andito sa loob, andito sa loob. Ayun oh, ayun oh. Oh, ayan na. Oh, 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 oh. Oh, yun, oh, yun, oh, dun. Yun. Hmm. Hmm. Sige na, kunin mo yun. Doon ko itinapon para hindi agad makatakas. Kunin mo yun, kainin mo na. Patayin mo na yan. Sige na. Opo. Sige na. Kainin mo na yan. Opo. Sige na. Patong gubat mga kasinag oh. Ayan oh, patong gubat yan oh. Papan. Ayun. Yun. Doon bumaba. Yung dalawang uwak mga kasinag, ayun sa itaas ng niyog. Hindi ko lang alam kung kita pa sa camera. Malayo na. Ayan oh, diampot na ni Bagwis. Hinawakan na ng kanyang paa ang daga. Sige na, kainin mo na yan. Ba't galit na galit sa'yo yung dalawang uwak? Ha? Ba't galit na galit sa'yo? Hinahabol ka baga? Opo. Opo.
Sige na, kainin mo na yan. Opo. O sige dito, dalhin mo dito sa itaas ng puno. Dalhin mo dito. O patay na bagay yan. O sige na, dalhin mo na dito. Ayan mga kasinag, sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, update ko lang kay may mga kasinag ha. Kasi hayaan muna natin makakain si Bagwis mga kasinag. Hayaan muna natin dyan para makabuelo naman siya. Kunin ko lang yung aking chinilas, tapos yung trap sa daga pinaglagyan. Mamaya mga kasinag, update ko kayo. Tignan natin kung busog na si Bagwis. Magkatrabaho kaya kami ni Kuya Melvin dun mga kasinag sa bahay. Ginagawa namin yung mga pangantuhan, yung mga dugsungan doon sa haligi para matapos na yun bukas. Makapaghulog makapag-ano na kami bukas, makapagbuhos. Mga kasinag, tapos na kami magtrabaho doon sa bahay. Tingnan natin si Bagwis kung busog na. Ayun, naghuni agad. Nakita agad tayo mga kasinag. Tingnan natin kung busog-busog ito. Kung nakain ba niya yung daga. Ano? Hello? Ha? Oh. Ano, hindi mo maubakan? Opo. Ay, nakain naman mga kasinag. Wala ng ulo. Kailangan yan ay. Ayan o. Ay, hindi mo pa nauubos yan. Ha? Hindi mo pa nauubos? Ay, ulo lang bagang tinagkal mo. Ulo lang baga. Dahil pa nagdala kong itak, binaa ko yan. Opo. Ay. Awa man ang baby Bagwis na iyan. Hindi pa nabusog. Ayan mga kasinag, huwi muna ako sa bahay. At kukuha ko ng itak. Baakin ko yung daga na kinakain niya. Para makakain ng ayos yun mga kasinag. Kasi gagabi na naman mamaya. Lalayas na naman yan si Bagwis. Aalis ng gutom. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kay Bagwis. Sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat sa inyo mga kasinag. At sa walang sawang pagtangkilik nyo ng aming YouTube channel. Maraming salamat po talaga. Ayan mga kasinag. Taos puso po talaga ako nagpapasalamat sa inyo. Sana mga kasinag, wag nyo pong skip ang ads. Alang-alang sa amin ni Bagwis mga kasinag. Para mapatapos ko na itong bahay na pinapagawa namin. Sana matulungan nyo ako mga kasinag. Huwag nyo skip ang ads ha. Ito na mga kasinag yung bahay. Ayan na, natapos na mga kasinag. Natapos na namin tapalan yung mga kantuhan ng haligi. Ayan kung mapapansin nyo. Tapos dun. Yan. Diba? Pagkatapos lang namin ngayon mga kasinag, bukas ng umaga magbubuhos naman kami. Bubuhos na namin yan. Ayan na siya. Kitay! Ito naman yung alaga kong gansa mga kasinag. Kitay! Si Kitoy at si Kitay. Saan kayo pupunta? Kasi siya na kayo makasinag ha. Kung makikita nyo may mga basura dyan. Mga plastic na ginamit namin. Kasi bukas gagamitin rin namin yan para isuksok sa mga gilid ng mga haligi. Kasi may mga butas yan. Yan ang gagamit namin pang suksok ng mga plastic na yan. At pagkatapos nito mabuhusan mga kasinag, stop na muna ang trabaho. Kasi hanggang dyan lang talaga muna ang ating budget. Wala na tayong budget mga kasinag. Sana matulungan nyo pa rin ako makasinag
sa hindi pag-skip ng ads sa mga video namin ni Bagwis. Ayan mga kasinag, sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Hanggang dito lang, bye bye.